today's video, pupuntahan natin yung Restaurant Depot, isang lugar kung saan doon namimili yung mga business owners ng kanilang mga supplies, ng kanilang groceries, yung mga food supplies nila dahil mura daw doon. So ngayon pupuntahan natin, lalo na ngayon na magki-Christmas, tingnan natin kung maraming sale doon at saka mga mura talaga yung mga bilihin. So tara! Napa-member sila. Napa-member kami. Pakita mo yung form. Ayan yung form. Tingin ako ng yung mga ano. Tingin? Ah, taray, meron na siya. So, kayo lang may ganyan. Pag pumunta kami, wala kami. Tingnan natin, pakita natin. Ayan. May member. Oh, yan. Libre lang to, di ba? Oo, libre. Oh, hindi ka na, pasok na tayo. Yay! Pasok ka na. Ayan na tayo sa entrance. Ano itong mga ano? Ah, mga harina. Ito, oh. Ibang klase ng harina. Bigas. Mantika. Vegetable. Para sa mga bibig. Yan, may ano, may brown rice, black rice. Marami kami. Bentahan ng toyo. May mga toyo. Ito yung pyoka. Magkano 90 lang oh. Yung presyo. Kuha tayo ng isa. Selecta ice cream. 3.8 liters. Ang laki oh. 340 lang yung presyo. Ito naman yung big scoop. Ganun yung mga presyo nila. Yan. 430. 200. Ang laki. Cheesecake flavor. Masarap yun. Tapos ito pa yung ibang flavor niya. Strawberry, vanilla, and may bubble gum, avocado. Yun, dami. Mga frozen nila na fruits. Ayan. Halo-halo na dyan. Blueberry, green peas, yan mga sausage. Yan mga presyo ng sausage. Mga veggies. Ayan. Dumpling wrapper, 75 lang siya, 500 grams na. Ilang piraso na yan? Madami. Kaso hindi natin mabuksan. Nakala. Na mayroon na rin pala silang gyoza. Ayan. Oh. Nasaan? Ayan. Eh yun, kunin mo yung pinakandulo. Yung dumpling. Hindi makuha eh. Ito naman, mga shoestring na fries. Magkano presyo niya? 180. Dami para naman. Oo, para sa nagbi-business, no? Dami sa loob. Iba-ibang ko. Yan. Yan. Dumpling wrapper. 75 lang to. Ang dami na niya. Di ba marami ka na magagawa. Tapos eto na may mga sausage. Ayan yung presyo. Ay, bacon pala. Ayan mga bacon. Ayan yung mga butter nila. O yan. Ang laki. Pang may mga business yan. Yung ganyan kalalaking butter. Yan. Kuha tayo nito. Ito lagi kong ginagamit eh. Tapos yun naman yung mga cheese nila. Ayan, ang lalaki. Sa mga nag-business, may mga pizza, cream cheese. Yan, iba-iba. Whipping cream. Para sa ice cream. Cakes. Yan naman yung mga pang shabu-shabu, mga kikiam fishball, yan, mga crab stick. Yan yung mga presyo. Yan.
pa sa kabila. Pusit lumot. Crab meat. Yan, mga prawns. Yan, mga presyo. Rice flour. Ang mura ng rice flour dito, 33 sa palengke, 52. Rice flour. Lagi ako nabili niyan eh. Yan, mga polar, mga glutinous flour. Yan. Yan, mga Mr. Gulaman. Ayan yung presyo niya. 105, 105, 90. Yan. Yan. May mga piatos. Ito yung mga seasoning. Mga seasoning. Malalaki siya. Kung gusto niyo na mas malaki, ito. Yan. Yan siya. Cinnamon, curry. Yan. Garlic powder. Minced garlic, garlic carbonated. Diba ibang klase? Yan. Ang lalaki. Grabe. Kasi ito yung mga iba pa. Mga seasonings. Yung mga presyo. Oh. May nakita akong patch dito, oh. Flavoring powder barbecue. 22 lang to eh. Ayan, oh. Tapos yung onions, 22 lang. Oh, bili tayo. Yeah. Tapos dito naman tayo sa mga instant cocoa powder. Yan, mga Hershey. Saan? Wait lang. Ano to? Oh, 375. Yung mga pang-bake. Ito yung Fuji, 160. Yan, marami dyan. Wow. Ang dami. Grabe. Mga pambig. Ito may mga sprinkles. 140 lang. Oh. Nire-repack to eh sa Shopee. Tapos binibenta na. Oh. Dito 140 lang. 1 kilo na. Sobrang ba. Ito naman yung mga gourmet. Oh. Mga delata. Sausage. Ang lalaki oh. Century tuna. Wow, 455. Sobrang dami. Tapos meron silang mga mushroom. Ito yung mga price niya sa ilalim. Tapos ganyan na siya kalalaki. Ayun guys, tingnan nyo na lang. Kasi sobrang dami. Mahirap isa-isahin talaga. Filipino style, wala nakalagay. Ay, ito pala. Ito. Try natin to kay no, tatlo. Ano na? Ano yung spaghetti? Spaghetti sauce. Magkano to? 66 lang. Ito yun. Ayun. Ganito flavor. 88. Natabi ko ko. 3.8 grams. Kilo? Anong gram? Ay, kilo. Ang laki. 500. Next, problem. 200 grams. Buy one, take one, 188. Kasi bumili na tayo ng boba pearl eh. Ano? Ako na lang hihila. Lagi ba ito? Magkano yan? Bitan yan. Wala pista. Nasa pista. Wala nga. Ito, pistachio. Ito masarap. Ito. Pistachio, almonds, Hindi pili. almond eh. Slice almond to. Magkano to? 650. Isang kilo. Isa. Oo, 650. Diyan mo na yan. 500 grams na siya. 84 lang. Kompleto na? Ayan o, mga presyo. Ay, hindi. Panalo to. Ano? Ano to? Ito, 86. 86. Yung Arla, 68.
Ito may jersey oh, cream, full cream milk, 58 lang. Ay, Isang ganito. macaroni 200. Medyo malaki. Wala kayo medyo malaki. 200 din lang, 5 kilo. Yung large pa. Pwede na. Magkano bang per kilo niyan? 60 sa palengke. Oh. Ito yung ideal. Yung, ano, wala ba? Ah, lagay nyo na dyan. Ano bang kili yan? Parang So, ayan, meron tayong mga desiccated coconut. Ito yung mga price. Yan. Mahirap isa-isahin kasi sobrang dami talaga. Tapos ang dami nakastock ng mga ano dito, mga box. Ayan, may mga box din dyan. Yung iba mga walang price. Kaya, Iba nirarayuman. yung iba masakit yung puson, mga ganyan. Kaya, uwi na tayo. O yung isa nagiging bodigero na. Mamaya may maniwala sa'yo, abnormal ka ha. Sobrang lalaki ng mga package dito, pero hindi siya ganun kakompleto. Meron din syempre mga wala, ganun. So yan, nahanap namin yung iba, wala. Bibili natin yan. Lalagay ito sa Nice. At meron silang mga royal icing. Ayan yung mga royal icing na nalalagay sa cake. ito mo, meron pa sa dito. Yun. Naglalaro na lang po talaga sila, oh. Napabayaan na yung vlog namin. What? Ayun, ang hinahanap ko. Ayan, kaya pa ko hit ng ikot. Ito pala yun. Magkano presyo niya? 35. Ito yun eh. Ano, 40. Ang Oreo at pigs. Oreo 69 lang, 63 lang oh. Favorite niya yan eh, Oreo. 40 lang pero. Powdered sugar 47 lang. Ito oh. Ito yung sa dry yeast. Yan. Hindi. Tapos yung yeast 47. 47. Then yung baking powder na 1 kilo, 135. Ito siya, ganyan siya kalaki. Yan. Aray ko. Kahit ako lang yun, walang presyo. Ayan, yung mga whipped cream para sa mga shake, iced tea, para sa mga shake, tas milk tea, ayan yung price niyan. Yan. Yan. And then, ito yung mga glycerin. Ayan yung presyo niyan, 52. Pancake, syrup, ayan yung mga presyo niyan. Yan. So, mamili na lang kayo dyan. Yan, pang milk tea, pang ano, kung ano-ano, pang baking, everything, lahat na kailangan nyo nandito. At ito yung hinahanap ko, mango flavor, 44 siya. Tapos, kung naman malalaki, ayan, yung mga presyo niyan, malalaki. Ayan. Sulit na yan, guys. Pag may mga business kayo, yun ang gamitin nyo. Banana essence, 96. May mas maliit, 36. Paper straw. Magkano yan? 38. 38. Ito, bending straw, 35. Yan. Para sa mga business. Mga milkshake. Ito, 52. Ano yan? Paper. Oo, yan. Ito, ganito siya. 100 pieces na ba yan? And then, may mga styro plates. Ayan. Ayan, mga presyo. Iba-ibang klase. Ayan yung sample. Ayan yung sample. Ganyan kalaki. Ayan. So, bala na lang kayong tumingin. So, sobrang dami na. Hindi na po natin maisa-isa. And then, meron tayong mga cheese. Iba-ibang klase. Sobrang lalaki ng iba. Sa kabila. May sila. Yan. Yung mga price. Tapos ito, 500 grams, 115 pesos. So,
Uwi, na. Kuya Michael, bolo ko dyan. Dire-diretso to. Sige, bitawan mo. Restaurant Depot. It's Friday, tapos ang daming tao ngayon kasi Biyernes. Daming tao ngayon, punong-puno.